Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahmatullahi wa barakatuh Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya magdadaro po sa inyo lahat at yung po ay ipagpapatuloy natin ang ating pag-aaral mula sa talambuhay ni propeta sallallahu alayhi wa sallam at nabanggit po natin nang ang propeta sallallahu alaihi wasallam ay ipinanganak sa buwan ng Rabi' al-Awwal sa araw ng Lunes sa taon ng Elepante. At ganun din na ito ay tinawag na uh, taon ng Elepante dahil bago ipinanganak si propeta sallallahu alaihi wasallam ay nangyari ang paglusob ni Abraha sa Makkah at sila ay pinarusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala kasama ang kanyang mga kawal, ganun din ang mga malaking mga ilipante kaya tinawag na taon ng ilipante. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinanganak na yatim. Ibig sabihin siya ay ulila na matay ang kanyang tatay na si Abdullah uh, na siya ay pinagbubutis pa lang ng kanyang nanay na si Amina. So siya ay isang ulila. Si Abdullah na tatay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay siya ay naglakbay Uh, papunta ng Sham. Uh, siya ay tinatawag na mayroong uh, pangangalakal doon at nung siya ay pabalik ay uh, siya ay nagkasakit at namatay sa Madina at nailibing sa Madina. At ganoon din na nung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay pinanganak ang unang kabilang sa nagpapasuso sa kanya ay si Thuwaiba. Si Thuwaiba ay isang alipin na siya ay pinalaya rin ni Abu Abu Lahab. Ang tito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na si Abu Lahab, siya ay kanyang uh, alipin. At ganun din ang kanyang tito na si Hamza, noong siya ay sanggol pa lang ay siya rin ay uh, nakasuso sa uh, alipin na ito, na babae na ito na si Suwayba, alipin ni Abu Lahab. Kaya si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang tito na si Hamza ay sila ay magkapatid sa Radha'ah sila ay magkapatid sa rata'ah o yung, uh, sila ay magkapatid sa uh, iis ang kanilang, uh, is, is, uh, kumbaga sila ay nakasuso sa isang babae. At ito ay mayroong mga ruling sa Islam. Hindi ibig sabihin na ang isang tao ay nakasuso sa isang tao, kaya kinakailangan dito una-una ay uh, sa taon na ang bata sa isa hanggang pangalawang taon at ganoon rin na nabusog siya at mayroon ding bilang ito. So dito si Hamza at saka si Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kapwa sila nakakuha, nakasusunang ng gatas mula kay Thuwaiba na isang alipin ni Abu Lahab na tito ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at hindi nagtagal ang panahon isa sa nakasanayan ng mga Arabo lalo lalo na sa Mecca ay mayroong mga pamilya, mga kababaihan, sila ay nanggagaling sa lugar na Taif sa Banu Saad. Sila ay bumababa sa Mecca para kumuha ng mga kabataan o mga sanggol, mga bata, mga sanggol, upang ito ay pasusuhin nila kapalit ng pera mula sa mga magulang ng mga bata. At nakasanay ito ng mga Arabo dahil ang hangarin nila dito ay upang mas lalong maging malakas, maging matibay ang kalusugan ng bata. Kaya dinadala nila ito sa lugar na tulad ng Taif na ito ay punong-puno ng Uh, mga mga halaman ito ay bukid at ito ay lugar na maganda yung tinatawag na klema sa lugar na ito dahil dito ay nakasa, nakasanayan, ng mga Arabo lalo na sa Makkah na ipinapadala nila ang kanilang mga anak sa mga pamilya na ito para alagaan dito ang mga sanggol at ang mga babae na ito dumating sila sa Makkah halos lahat sila ay dumating nakita nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngunit hindi nila kinuha dahil uh, alam nila na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung nalaman nila na siya isang ulila walang tatay kaya ayaw nilang kunin si Propeta sallallahu alaihi wasallam maliban kay Halima Saadia nung papauwi na itong mga kababaihan na ito ay walang nakuha si Halima as Saadia at dahil dito sinabi niya sa kanyang asawa na hindi ako uuwi maliban na mayroon akong nakuha na sanggol. Kaya sabi niya, babalikan ko ang ulila na ito na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ikinuwento niya sa mga hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim ang ang uh, ginawa ni Halim as nung binalikan niya itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nung siya ay isang kulpa. Nung kinuha niya ito, ay halos walang gatas si Halim as at, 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 at halos palaging umiiyak itong anak ni Halim as At dahil dito, nung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kinuha ni Halima Saadiya ay subhanallah naging mabiyaya sa kanila kaya napuno ang dibdib ni Halima Saadiya ng gatas at sila ay nabusog dito ang sanggol na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganun din ang anak ni Halima as Saadiya at ang kanilang sinasakyan na asno yung tinatawag na himar donkey na kanilang sinasakyan meron din silang kamelyo halos ito ay katulad ng nabanggit sa hadith na itong uh, itong asno na asno nila o yung himar ay napaka payat at ito ay napakahina pero nung sumakay dito si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganun din si Halima Saadia ay ito ay lumakas naging mabiyaya subhanallah naging mabiyaya sa kanila si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanggang sa sinabi ng kanila mga kasamahan na hindi ba yan yung napakahina na inyong asno o yung uh, inyong tinatawag na donkey at ngayon ay napakalakas. Sinabi ni Halima Saadiya sa kanila na tama, yan yung mahina pero ngayon ay siya ay uh, lumakas at halos naunahan niya ang mga naglalakbay na mga kasamahan nila papunta o pabalik ng Taif. At nung sila ay dumating sa lugar na Taif ay naikwento ni Halima Saadiya ganun din ang kanyang asawa na naging mabiyaya ang kanilang pamumuhay ang kanilang mga halaman mga pananim ay naging mabiyaya dahil ito sa kakayahan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil si Propeta sallallahu alayhi wasallam ay isang mabiyaya at ang nagbibigay ng biyaya ay ang Allah subhanahu wa ta'ala at dahil dito ay naging mabiyaya sa kanila si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam ganun din ang kanilang mga alagang mga hayop, ang kanilang mga uh, tinatawag na mga alaga na mga hayop ay naging malulusog at halos lahat ay uh, naiinggit ang mga tao sa kanila dahil nakita nila na napakaganda ng kanilang mga uh, mga alaga ganun din ang kanilang mga pananim ay naging mabiyaya ito dahil sa pagdating sa kanila ni propeta sallallahu alaihi wasallam kaya nung dumating ang dalawang taon ay halos ayaw ibigay ni Halima Sa'diyah si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang nanay na si Amina. Pero dahil nga sa kasunduan dito ay dalawang taon ay kinakailangan na ibalik ito. At binalik ito ni Halim As-Sa'diya ngunit kanyang kinausap si uh, a, Amina na uh, manatili sa kanya si Propeta sallallahu alaihi wasallam upang manatili ang kanyang kalusugan at baka siya ay magkasakit sa Makkah at siya ay uh, nagbigay ng mga magagandang salita hanggang sa napapayag niya muli ang nanay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na si Amina. At dahil dito ay pinahintulutan si uh, ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang kanyang nanay na manatili pa rin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Halima as dahil ito sa hiling ni Halima as na manatili siya sa kanila. Dahil nakita niya yung pagkabiyaya sa kanila ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. At dumating yung, yung taon na panglimang taon, yung malapit na maglimang taon si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ay dito ay bumabas sa kanya si Anghel Jibril. At kanyang binoksan uh, binuksan ang dibdib ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at nilabas ang puso ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at ito ay nilinisan niya ng tubig na zamzam. -zam. Ito ay noong Uh, ang edad ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam ay panghuling taon na ng pangapat na taon niya at siya ay papasok na sa panglimang taon. At dahil dito natakot ang kanyang mga kasamahan ng na mga naglalaro ng mga bata, sila ay pumunta sa kanyang nanay na si Halima Saadi at sinabi nila na si Muhammad ay namatay. At agad-agad na pumunta si Halima Saadi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nakita niya na halos namutla itong si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at isa ito sa mga himalani ni ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mula kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang pagbiyak sa dibdib ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at pagtanggal sa kaniyang puso at ito ay nilinis ng tubig na Zamzam. At dahil dito natakot si Halima Sa'diyah, sa at dahil dito nagdesisyon siya na ibalik na ito sa kaniyang nanay. At nung si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nanatili na siya sa kaniyang nanay na si Amina hanggang sa dumating sa anim na taon. Sila ay naglakbay papunta ng Madina dahil doon nakalibing ang tatay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Bumisita itong si Amina sa Madina sa kanyang mga kamag-anak doon at doon din sa libingan ng tatay ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. At nung sila ay pabalik kasama niya si Abdul Muttalib, ganun din ang kanyang alipin alipin ni, uh, ni Propeta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam at tumutulong sa kanila na si Ummu Ayman ay nagkasakit itong si Amina ang nanay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam at inabutan siya ng kamatayan sa daan at inilibing siya sa lugar na Abwa sa pagitan ng Makkah o pagitan ng Madina at ng maka pabalik ng Makkah. Namatay si Pro namatay ang nanay ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang edad ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay anim na taon. Ganon din siya naman ay kinuha ng kanyang lolo na si Abdul Muttalib at noong sa edad na walong taon, walong taon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay namatay naman ang kanyang lolo na si Abdul Muttalib. Subhanallah, mga pagsubok sa isang alipin. Ganun din na pagkaraan ng pagkamatay ng kanyang lolo ay siya ay kinuha at kinupkop, inalagaan ng kanyang tito na si Abu Talib. Ang kanyang tito na si Abu Talib na kapatid ng kanyang tatay na si Abdullah. Kabilang sa mga naikwento ng ating ibang mga naikwento ng mga uh, nagsusulat ng kasaysayan ay ang uh, paglalakbay noong kabataan pa lang ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay naglakbay kasama ng kaniyang kaniyang uh, tito na si Abu Talib papunta ng Syam at sila ay dumaan sa isang rahib na pangalan niya ay si Buhaira na maalam sa uh, tinatawag na mga naunang mga kasulatan lalo-lalo na sa relihiyon ng Kristiyanismo. Ngunit ayon kay Imam al dahabi ang kwento na ito. Yung pagpunta nila doon ay ito ay tinatawag na walang matibay na basihan dahil hindi ito nakilala, hindi ito na kwento ng ibang mga nagtunay na nagsalaysay ng kwento ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at ito ay dapat na uh, sinabi ng ating mga ulama na Hadithu munkarun jiddan. Ito ay dapat na, ito ay munkar. Ibig sabihin, ito ay hindi tinatanggap na kwento. So, dito ay dapat na uh, malaman natin. Maging ito man ay, uh, ang kwento dito ay siya ay tinatawag na uh, nakita siya nung itong uh, rahib na ito at sinabi niya na ito ay uh, magiging propeta at iba pang kanyang mga sinabi patungkol sa mga, tan, mga tanda na pagiging propeta ni Muhammad s.a.w. Ganun pa man, ang sinabi ni Imam al-Dahabi na ang kwentong ito ay wala pong matibay na basihan tungkol doon. Ang kabilang sa mga kabataan ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na kanyang, uh, kanyang nadatnan o siya ay uh, nakasama doon ay ang halful fudul. Ang halful fudul ay ang kasunduan na ipagtanggol ang mga tao na inaapi, ang mga tao na inaapi. Nagtipon-tipon uh, ang pamilya ng Hashim, Ah, uh, din ang Muttalib, ang Asad, ganun din Zahra at saka uh, Banu Taim Sila ay nagkaisa na sinuman ang mga tao na inaapi ay kanilang ipagtatanggol at dito ay nakatulong kasama dito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi sa mga panahong ito. Ang Propeta sallallahu alaihi ay kabilang sa kanyang kabataan ay siya rin ay nakapag-alaga ng mga kambing ng mga kambing ng mga taga taga Mecca na sinabi niya na uh, ma ba'ath Allahu nabiyan illa ra'a al-ghanam sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Bukhari uh, na isinalaysay ni Abu Huraira na walang propeta na isinugu maliban na sila ay nag-alaga ng kambing at isa sa mga hikma rito ay dahil sa mahirap alagaan ng kambing so dahil dito ay uh, ang tao ay siya ay na susubukan sa kaniyang pagtitiis. Uh, ganun din, bilang yan sa mga, uh, mga hikma o mga karunungan sa bagay na yan. Ang propeta sallallahu alayhi wa sallam, nang uh, siya ay nagbibinata na, ay nakilala siya. Uh, nakilala siya sa kaniyang pagiging mabuting pag-ugali, ganun din sa kaniyang pagiging tapat. At dahil dito, si Khadija, ito yung kaniyang pag-asawa kay Khadija, paano siya nagpakasal kay Khadija? Ang edad ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa mga taong ito ay 25 years old. 25 years old, ha? Ah? At siya ay nakilala sa kanilang lugar, sa kanyang pagiging tapat, uh, ah, mapagkakatiwalaan at mabuting pag-ugali. At dahil dito ay si Khadija ay pinagkatiwala sa kanya ang kanyang tinatawag na kayamanan upang mangalakal sa lugar na Syam. Ang lugar na Syam, ay kasama dito ang tinatawag na Syria, ang Palestine, ang Jordan, yan ay lahat na tinatawag na lugar na Syam. At inutusan niya itong kanyang, uh, kanyang alipin na si Maysara na samahan si Propeta Muhammad SAW sa kaniyang pangangalakal sa Syam. At si Propeta Muhammad SAW sa kanyang mabuting pag-uugali ay uh, mabuti ang kaniyang tinatawag na pagtitinda, ang kanyang pakikitungo, siya ay tapat, uh mapagkakatiwalaan at dahil dito ay kumita ang kayamanan ni Khadijah at mas lalong nagustuhan siya ni Khadijah. Dahil dito pagdating nila ay uh, ipinaliwanag sa kanya ni Maysara ang nangyari sa Sham at kanyang sinabi na kumita ang kayamanan mo at kaniyang sinabi rin ang ang napakabuting kaugalian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi at ganun din na siya ay uh, tapat at mapagkakatiwalaan. Dahil dito ay naikwento ni uh, Khadija uh, itong si Khadija na niya sa isa sa mga kaibigan niya na si uh, Nafisa hindi ko nagkakamali itong isa sa mga kaibigan niya na si Nafisa ay naikwento niya na siya ay nagugustuhan niya ang kaugalian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil dito si Nafisa ay kinausap niya si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ito naman ay tinanggap ni propeta sallallahu alaihi wasallam. Kabilang din ito sa ang mga patunay na hindi po kapintasan sa isang tao na hanapin niya. Halimbawa bilang isang tatay, hanapan natin ng mabuting lalaki ang ating mga ang ating mga anak na babae. O kaya ang ating mga kapatid na babae, wala pong masama dyan, hindi po yan kapintasan, bagkus yan po ang tama. Naihanap natin ng tunay na uh, tinatawag na mapagkakatiwalaan natin. Si Khadija, uh, radiyallahu anha, ay dahil nagustuhan niya ang kaugalian na ni Propeta Salaw Salam, siya ay mapagkakatiwalaan. kasi sinabi niya kay Nafisa, si Nafisa, si, kinausap niya si Propeta Salaw Salam, at dahil dito ay pinakasalan Kinausap ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga tito at pagkatapos sila ay namanhikan at uh, pinakasalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Khadijah. at ang nabagit sa kasaysayan ay si Khadija ay nasa apat na po o 40 years old sa ibang riwaya na sinasabi ng ibang mga ulama ay 28 years old at sila ay nagkaanak kasama sa kanilang mga anak ay si Abdullah Ganon din si Al-Qasim, kaya tinatawag si Propeta sallallahu alayhi wasallam na si Abul-Qasim. Abul si Fatima, si Zainab, si Ruqayya, si Umukulthum. Yan ang mga anak ni Propeta sallallahu alayhi wasallam mula kay Khadijah. At si Propeta sallallahu alayhi wasallam ay hindi nag-asawa nung nabubuhay pa si Khadijah. At ganon din na ang uh, pamumuhay nila ay punong-puno ng pagmamahal, punong-puno ng uh, tinatawag na uh, respeto sa bawat isa. Ganun din na si Khadija radiyallahu anha ay tunay na sinuportahan niya si Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam noong dumating sa kanya si Angel Jibril at siya ay naging propeta at iginugol ni Khadija ang kanyang kayamanan bilang tulong niya kay Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam sa mga kababaihan siya ang pinakaunang naniwala kay Propeta sallallahu alayhi wasallam. Kabilang din sa mga nangyari noong uh, hindi pa naging propeta si Muha propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang muling pagpapatayo ng kaaba ang muling pagpapatayo ng kaaba ang kaaba ay dahil sa tagal ng panahon ito ay uh, halos uh, ito ay matumba na nasira na ang kaaba at naisip nila na muli itong ipatayo at dahil sa alam nila na ito ay dinadakila ni Allah dinadakila ng mga tao ay sila ay nagkaisa na hindi sila gagamit ng pera na mula sa mga uh, hindi hindi halal ibig sabihin hindi malinis na kayamanan halimbawa mula sa nakaw hindi pwede mula sa mga uh, mula sa riba uh, hindi rin pwede so lahat ang gagamitin nila na kayamanan bilang pagpapatayo muli sa kaaba ay ang kayamanan nila na ito ay mula sa halal na kayamanan at sa pinakauna natakot sila kung sino ang unang sisira Siyempre, kailangan nilang sirain muli para ipatayo muli natakot sila at Uh, itong si uh, Al-Walid. Dumating si Al-Walid, uh, Al-Walid bin Al-Mughira. At siya ang nanguna para muling sirain niya ang Kaaba at ipatayo muli. At noong nakita nila kinabukasan na walang nangyari sa kanya dahil sila ay natatakot, alam nila na ito ay pinangalagaan ni Allah nung dumating dito si Abraha para sirain niya. Kaya nat sila ay natatakot. Pero sinabi ng mga tao, ganoon din ang sabi ni Al-Walid bin Al-Mughira, na hindi natin hangarin ay sirain ang Kaaba bagkus ito ay upang ipatayo muli. At dahil dito ay uh, ay nila, sinira nilang Kaaba at pinatayo nila muli ang Kaaba at noong ilalagay na yung Hajarul Aswad, yung tinatawag na Black Stone, ay nagkagulo ang mga Uh, tinatawag na mga tribo, mga pamilya ng Quraysh kung sino ang maglalagay sa kanila. Bawat tribo ay gusto nila na sila ang maglagay doon sa tinatawag na Hajarul Aswad, yung Black Stone. At sila ay nagkasundo na kung may darating, ang unang darating ay siya yung magbibigay ng desisyon doon sa tinatawag na sino ang maglalagay sa kanila ng Hajarul Aswad. At dahil dito ay dumating si Propeta sallallahu sallam at ang kanilang sinabi ay jaa as-sadiq amin o uh, yung nabanggit sa hadith na dumating ang al-amin as-sadiq al amin ang tapat at mapagkakatiwalaan so bago pa naging propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay siya na ay pinagkakatiwalaan ng mga taga Makkah at uh, sobrang sobra nilang nirerespeto minamahal si propeta sallallahu alaihi wasallam bago pa siya naging propeta at sila ay tuwang tuwa nung pumasok si Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kaya pagpasok ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, siya rin ay uh, tinatawag na uh, pinatnubayan ni Allah subhanahu wa ta'ala at ang kanyang naisip ay kumuha ng tela at doon ilagay ang Hajarul Aswad yung black stone at lahat ng pamilya, tribo na nandoon na malaking pamilya na nag-aagawang o sino maglalagay doon, ay nagbuhat doon sa tinatawag na Hajar al-Aswad at nung dumating na sila sa Kaaba para ilagay na ay kinuha mismo ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang Hajar al-Aswad at siya ang naglagay sa Kaaba at dahil dito ay uh, hindi nagkaroon ng away ang tribo ng mga Quraysh dahil at sila ay nakatulong sa tinatawag na paglalagay ng Hajar al-Aswad yung bato na itim sa tinatawag na Kaaba. At ako po muli ay nagpapasalamat sa inyo. Uh, sa lahat po muli na bumati sa inyo ang Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. inshaAllah sa mga susunod na mga oras natin ay ipapat pagpapatuli po natin ang ating pag aaral mula sa talambuhay ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam at papasok tayo kung papaano unang naging propeta si Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hanggang sa matapos natin ang ibang mga series insya Allah naway tulungan tayo ni Allah gati pala tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala ako po muli ay bumabati at nagpapasalamat sa inyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh